We are back again for another video, but this time guys magre-react tayo sa napabalitang iting si Takeru Miyamoto ay may balak atang di umano papasok o magpaanib bilang FLM member. Pero bago natin ipagpatuloy guys, let's jump muna sa ating intro. RDD TV at Francis Leo Marcos 2022. At ako po'y nananawagan sa lahat ng aking subscriber. Sana po yung mga maliliit na YouTuber, maliliit na channel, pag nakita nyo po sa comment section, pakiclick po, pakipollow, pakisubscribe po sila. Hello po sa inyo lahat. RDD TV FLM, pa-shoutout. Okay, so ayun no, sa video na to guys, ay ating pag-usapan na ating pagtimbangin o balansihin kung ito bang si Takeru Miyamoto na isang miyembro ng tinatawag lang Tangingot Warriors ay may puwang pa ba bilang isang FLM vloggers o defender at this time. Okay, so ganito guys, ito lang masasabi ko. Last day, 2 days, 3 days ago ay gusto ko atang magbigay ng aking opinion patungkol dito dahil nga napansin ko ata na itong si Takeru Miyamoto ay may paminsan-minsang pagko-comment dito sa live streaming ng ating idol, especially sa channel ni Idol FLM na hindi pa nasusunog, no? At para bang sa tingin ko ay nagpa-impress, okay? So, hindi muna ako nagbigay ng aking komento, of course, dahil nga binabalansik ko rin kung ano ba talaga ang pakay nito, ano ba talaga ang plano nito, no? Bakit nagpapabango ata ito sa FLM community? Ngayon, may isa tayong tinatawag na isa ring FLM vloggers na nagpahayag ng kaniyang pagtutol, okay? Sa idea na itong si Takeru Miyamoto ay ating i-embrace bilang isang FLM defender this time. Okay, ganito. Sabi nga nila is lahat naman tayo ay may karapatang magbago. Okay, dahil tao tayo, dahil nagkasala tayo, somehow sa ating mga ginagawang desisyon ay may mga mali na hindi natin napupuna. Okay, granting, pero itong klaseng tao na to na ginagawa na tayong bobo dati, okay? Let me remind you guys na itong si Takeru Miyamoto ay minsan na paulit-ulit niyang tinatawag na scammer si Francis Leo Marcos o FLM. Na si FLM ay si Norman Mangusin na isang budol-budol. Hindi nakapag-aral sa Boston, MIT. Isa lang siyang panadero. And so on, and so forth. And to add up, dati sinasabi niya na kaming o tayong mga FLM vloggers, defender particularly nila ni Makmak Pablo at iba pang mga vloggers dati na kasama na yung 14 no, na tumilwalag ngayon ay sila yung mga vloggers daw na ipapakulong dahil na itong sila ay naging kaalyado ni Francis Leo Marcos at kasabot sa mga scamming activities ni FLM. At maliban pa dyan, kayong mga baka nakalimutan nyo guys na kayong mga OFW na tinatawag na bubu at tanga ni Takeru Miyamoto dahil sa patuloy nyong pagsuporta ni FLM. O, diba? So ang tanong ko sa inyo, karapat dapat ba siyang tanggapin bilang FLM vlogger supporter this time na tinatawag na tayong isang bubo? So ngayon, kung sakaling siya ay tatanggapin bilang FLM vlogger at defender, di ba isa rin pala siyang bubo ngayon dahil yung kanyang mga sinusuka dati ay kanya nang kinakain pabalik. At maliban doon, ang tanong lang natin dito, ano ba ang kanyang motivation at ginagawa niya ito? Di ba napansin nyo guys, itong yung Freddy Miss Donna na tinatawag lang Anino. Di ba dati kakampi siya ni Donna Ngayon ay parang nakikita natin na paket-paket na sa live streaming ni Idol FLM at napansin natin na dumadami, dumadami ang kaniyang subscribers at number of views. Well, hindi natin pwedeng mapigilan ang ating mga followers ni Idol FLM na manood din sa kanila dahil makikinig din sila sa kanyang mga sinasabi na magaganda, particular kay FLM ngayon. Hindi natin pwedeng kunin yung karapatan na dahil siguro may mga punto rin sila na dapat ng pakinggan din, as well as yung si Inday na tinatawag natin, isa rin sa mga bumabatikos kay Idol FLM. Ngayon daladilan lang ang pangalang FLM. So para bang sabi natin na dahil na sa pangalang FLM ay naging advantage sa kanila na in terms sa viewership at sa subscribers as well. Parang dumami ata. Okay? So good for them. Ngayon, ito ba ay ginagawa rin ni Takeru Miyamoto para tumaas ang kanyang subscribers at dumami as well ang kanyang mga views? Ano bang talagang dahilan? Para lang pera-pera? So nasaan na yung tinatawag natin na kanyang battle cry na paninindigan, paniniwala sa katotohanan at bawang katotohanan lamang? So ngayon ba, naniniwala na siya na si FLM ay malinis na tao na walang kasalanan? Naniniwala na ba siya ngayon na itong si FLM ay trilyonaryo at hindi lang bilyonaryo? Naniniwala na ba siya kay FLM ay nakagraduate sa MIT at hindi lang panadero? Kaya niya bang mag-sorry sa atin lahat dahil tinatawag tayong bobo at tanga, at aminin niya na siya ay bobo at tanga na ngayon? Actually guys, ganito, kapag tayo ay ating kusang tatanggapin itong si Takeru Miyamoto bilang miyembro ng FLM family, siguro by this time pagtatawanan talaga tayo ng mga Tangingot Warriors dahil muli na naman tayong di umano nauto at nalinlang, di ba? Katulad ng ginagawa ni Kent dati sa kanilang social experiment. Kaya please, please guys, gamitin natin ang ating pag-isip, yung critical thinking natin, at balansihin natin yung emosyon. Dahil kapag masyadong mataas ang ating emosyon ay bababa rin ang ating intellectual capacity. Closing remark na lang to, okay? So tayo mga naniwala at sumusuporta kay FLM dahil yun sa mga mabubuting pinapakita ni FLM sa panahon ng pandemya, okay? So again, wala tayong pakialam kung si FLM ba ay isang masamang tao during the past dahil nga yung mga kaso niya di umano ay nasa korte na, and let the court decide base sa merito kung siya ba ay may kasalanan sa mga ginagawa niyang di umano mga kasalanan. Pero tayo'y nakasentro lang, yung core natin is yung kabutihang ginagawa ni FLM, yung pamamahagi niya ng bigas, ayuda, gatas, diaper, wheelchair sa mga matatanda, so on and so forth, okay? So mga kabutihan, gawa at asal niya tayo nabuo. Ngayon, kung itong si Takeru Miyamoto na isang maangas at mapanghusgang nilalang, paano na ang ating inaasam-asam? Well, again, nasa inyo rin yan kung siya ba ay tatanggapin niyo or hindi. Basta yung sinasabi ko lang rito is katotohanan na siya ay naging super tinik sa lalamunan ni Idol FLM at sa FLM vloggers before. So dito natin ito tatapusin ang ating video reaction guys. Till next time, have a blessed Friday afternoon. Bye bye.